Guapen Kabale, nandito po tayo sa Barangay San Jose, Guagua, Pampanga. At personal po nga nag-request ang ating kaibigan dito. Nano ko po lagyo? Nicasio po. Nicasio. Nicasio Payumo. Payumo. Po, nino po yung beneficiary tangin Rosita Samonte po. Amatuaya pong dalaga. Bayoke po. Rosita Samonte. Pila na pong banwa? 79 na po. 79 na po. Ninanuya po? May atake po. Ngayon po makarate. Ene po bigagalo. Na-stroke po siya. Ngayon nakarate po siya mga kaakay. At ang good news, nandito na ang 141 Akay ni Sol Party List Wheelchair. So ibibigay po natin sa ating beneficiary ngayon. Tara, samahan niyo po kami. Apo. Ito po yung bahay nilang matanda. Dito po. Opo, pero walang makatira dyan. Yung bahay ko lang po nasa likod. Dito po umuwi yung yung bayaw ko, gawa nung wala pong mag-aalaga sa kanya. Sino po nag-aalaga sa kanya? Kami po dalawang mag-asawa. Okay po. Okay. Saka po pinupuntahan ng mga ipag ko, mga bilas ko dito. Pag tulad po ngayon, nandito po yung mga ate ko, pero matanda na rin, hindi naman po nila maabuhat. Ganun po ba Ito po na. Nandito po tayo sa kanilang Ito po yung bahay ko. bahay ni Kuya. Nandito. Magandang araw po. Ay, siglad ko po, Councilor Jojo Bitog po. King Florida Blanca po. Bitog ako po. Ay, Bitog po, kamag-anak po. Mga kakay, may nakita akong kamag-anak dito, Bitog. Opo, siglad ko po, Nay. Hindi po yung ating ko. Nay, siglad ko po. Aliya. Makanyan mo po, kaya minsan Ako po yung Councilor Jojo Bitog ng Florida Blanca. Volunteer ko po kay nga kay Lizol Party List at mig-request siya po ikoya king wheelchair yo. Yan po etad ko ne. Thank you. Opo. Etad ko ne po para po agamit siya po ne po. Opo. Yan. So kuya, ano pong masasabi nyo sa mga kasama ko kay Ate Z, kay Councilor Joby Tulio, at sa akin Lizol Party List? Ay, maraming salamat po sa inyo dahil hindi po sa inyo, hindi po kami magkakaroon ng ganito. Kayo po ang ulong ng langit sa amin na bigay ng Panginoon. Opo. Maraming salamat po. Sana po marami pa po kayong matulungan at mabiyayaan ng ganitong wheelchair. Po. Opo. Maraming salamat po. Ay, opo, kuya. Maraming salamat din po at natulungan po natin si Opo, Lola. maraming salamat po. So maraming salamat po sa 141 Akay ni Sol Party List at kay Governor Sol Aragones ng Laguna. At ang aking mga kasama, shoutout kay Big Boy Eric, shoutout kay Kuya Ching. Sa aking partner kay Kuya Ching, kumusta po kayo? Lalo na kay Adi Z. Dayrit, kay Councilor Joby Tulio, ng Guagua. So, nandito po ako ngayon sa Guagua. Ako na po ang personal na naghatid ng wheelchair po ni nanay. So, miyabe-abe tamo po, isaup-saup, para kayong panyulong ning Balen, Florida Blanca at ning Balen, Guagua. Kaya abe po din kaya katamong kaluguran na PWDs po senior citizen. Ako po yung kayong pambansang konsyal Jojo Bitog. Magpasalamat po kay 141 Akay ni Sol Party List. Maraming salamat po. And God bless us all. At mabuhay po tayong lahat. Thank you.